see, 'cause I think I do want you next to me. Let's eat more. Hi guys! I-haul ko lang itong mga pinabili ko. Yeah, pizza yung dinner namin and wala naman talagang plano ngayon mag-grocery. Dapat bukas pa kasi uminom ako ng colon tea. Pag uminom ako ng colon tea, yung team, hindi pa to sponsor. Pag uminom ako nun, hindi ako lumalabas kasi ilang beses ako pabalik-balik niya sa toilet. Kasi sabi po sa mga kumakain. Kasi yung asawa ko pagdating niya sa'yo, mag-grocery na daw ako. Tapos sabi ko, wait lang. Kaya nahapunan ako kasi hinintay ko talagang, alam niyo yun, ayokong sumakit yung tiyan ko habang nag-grocery. So hinintay kong talagang maging okay yung tiyan ko. And sabi niya kasi, iwan ko lang sa kanya yung mga bata. Kaya pinag-grocery niya na. So, yun, nag-grocery ako. And wala din sana akong plano mag-haul ngayon. Pero yung mga napamili ko kasi ngayon, ay mga bihira ko silang bilhin. Kasi hindi ko talaga sinasaya yung mga bata sa mga pagkain ito. Yes. So, nakapunta ako ng Baker's Delight, Kmart, Coast, tsaka Filipino Store. So, unahin ko na yung kuya. Oo, okay. Tinapay sa Baker's Delight. Eto. Baba, wait, baba. And, dati, di ba, bumibili ako. Yes. Di ba lang ang bumibili ng, Vegemite roll sa, sa Coles. Si Jan hindi niya gusto kasi marami ang daming Vegemite, ang pait-pait na. So, sabi niya sa Baker's Delight na lang daw ako bumili ng, Vegemite roll. So, ayan, bumili ako. Yes, 3 nito. Eto, tapos, yung, alam niyo yung tinapa? 3. Okay, kuya, can you put this there, please? Si kuya tagad, Tapos, ang next is, eto na nga, eto sa Kmart to kasi si Sak, may birthday siyang pupuntahan bukas. Sino? Si Max. So, binilang ko si Sak na pangregalo niya. Ito yung Lego, tapos, mga eto, maliliit na cars. So, eto, metal machines, cars. So, put it there, kuya, please. And, unahin ko na ito munang nasa harapan ko. Ito yung sa Filipino Store. Bumili ako ito. Ito, fish crackers. Ito. Mama, now what else you got? Yeah, okay. Ito. And Del Monte. Para sa spaghetti si Kuya. Kasi mahilig sa spaghetti. And banana ketchup. UFC. Okay, wait, Baba. Ang gulo, di ba? Ang gulo. So, kanina, mag-isa lang ako nag-grocery. Ang bilis ko. Oh, kuya, please. Careful. Malunggay. Bumili ako malunggay kasi mabilis itong maubos sa kanya. So, bumili ako ng 4. What's this? Yes. Filipino hot dog. Oh, Filipino hotdog. Filipino hotdog. Very good, Baba. Ayan, bumili ako ng 5 nito. Tapos, ito yung hotdog na, ito, yung big bites na juicy cheese dog. Ayan, isa nito. Tapos, 2 yung regular na, get that one, Baba. What's this again, Holly? Filipino Hot dog. Ayan. Filipino hot dog. Okay, 2, yes. So, 2 original. Tapos, isang cheese. Oh, sala. It's all frozen. Ayun, pumasok. It's a lot glass. Okay, put it there, Kuya, Hey, please. this still has this glass. So, ito yung nabili natin sa Pilipinas. So, ito lang naman ang kinuha ko. Then, next, ito, lagi naman ito nakikita. Ito talaga, lagi ko itong binibili. Kasi ito yung pambaon-baon nila. And, sila, Kuya, balik sila sa school kasi 2 weeks yung, 2 weeks yung nila, holiday. Yes. 2 weeks. 2 weeks yung holiday nila. Then, ang balik nila is Tuesday, right, Kuya? Next. I don't think they eat this food okay though. You don't know. Pero parang sa Monday. Spaghetti. Sa Monday. Ang gulo. Sa Monday, student-free day. So, Tuesday na sila babalik sa school. So, Mama said I don't know. bili ako ng Arnold. Stop. Ito yung shapes. Alam niyo na ito lagi. Ito, the Arnold's na may biscuit. Ang gulo-gulo.
Yes, baby. O, kuya, put it there, please. Ano pa ba yung sa Coles? Ay, eto na lang. Eto, hindi ko to binibili. Eto yung toffee pecan. Ayan. Dessert. O, put it in the fridge. Oh my goodness! Nasa kanya na yung eggs. Diyos ko po. Buti na lang hindi nabasag. Ayan yung mga eggs. Sam, put it there, please. Mommy. Not that. What's that? I don't know. What's that? Ham. Okay, Sam, put it. Yes, please, Sam. Put it there, Baba. Ito yung ham. Egg. Whoa, what's it? Ham. Ito yung ham, guys. Ito yung lagi na binibili. What's This is Fritz. Oh, Fritz. Smiley Fritz. How much did you get? A lot. One. Yeah, Smiley Fritz. Later, kuya. Yes, Yakult. Isang Fritz. Okay, Yakult. Dalawang Yakult. Ito Yakult to. Right, Dalawa. Flash. Akin na muna. Ito pepperoni to. What? Pepperoni. Salami. Kumuha lang ako ng konting salami. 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 Konti lang. Ayan. And eto, bumili ako ulit ng capsicum na may cream cheese. Ayan. Eto. Favorite ko to. Is that favorite? And bumili ako ng oxtail para sa kare-kare. Magkakare-kare ako. Is that Okay, blood? be quiet, Is this Baba. blood? Oh, the blood. Okay, here, Baba, oh. What are these? Bumili ako ng Cool Tasty. Ito yung laging cheese na binibili ko para sa sandwich. And, okay, you do that. Dad, that might go in the freezer. And this is milk. Yeah. 3 liters. Oh my God, Holly. Did this go in the freezer? Ilang liters ba to? Mom. 3 liters to. Did this go in the Yeah, put it there na. Oh. Diba? Ang gulo-gulo. Ang gulo. Ang ingay. Oh, no. Did this go in the fridge? Yeah. I'll do it later. Okay, Sak. Oh. Put it there, please. What's this, Mom? And then, bumili rin ako ng Twiggy. Oh, Yan, the new Twix. The little Twiggy. Are they small? Eto, bumili ako. Wala na sila. Ito na lang yung natira. Oh. Tapos, eto yung mild. And They're ito yung... small. Yeah, they don't have left there, kuya. Wait, what? Not yet, later. What's this? And ito Oh. yung spicy. This is spicy. Twiggy spicy. And I wanna ito try yung that mild. one. Mild Twiggy. O, diba? Mom, wait, is this one that we've had before? O, sige. Kain. Okay. Tatas lang namin Yeah, I'm kumain. gonna try that one. Later na, kuya. Put it there. And ito pa sa ko. Ang gulo, diba? Ganito kami lagi. Ayan na. Lagay mo na yan. Tapos, ito yung mga nagtatanong yung mga plastic. They Ito. taste spicy. Ito yung ginagawa kong parang garbage bag ko sa sa my sink. Kasi yung eto naman, to eh. Ito talaga yung grocery shop ko. And minsan pag kinukulang ako ng ng plastic, yun, nakapabila ko yung 15 cents. Ito yung salami. Ayan. And fruit. So, ito wala na tong laman. So, ito bumili ako ng, ito yung barila na spaghetti. And we're gonna do the, hoy, alis ka dyan. Want to wait some? Yeah, wait. Ito yung apples. Alam niyo na ito. Tapos bumili ako ng mangga. Mango? Yeah, And mango. blueberries. Holly, be quiet, please. Yeah. Ito And yung blueberries. blueberries. And Mom, that's in the fridge. Just put it there for now, Zach. Thank you. And Granny Smith na apples. Tapos, I'm making a casserole. and then, ito yung, tong apple? Ito yung Mom? Pink Lady. Told you, coconut milk. And, ito, bumili ako ng maliit na ginger lang, kasi meron pa naman ako dyan. And ito, mandarin. That's so small. Bumili ako ng maraming mandarin kasi ang mga bata mahilig sa fruits. And, just put it there for now. Red chili para sa aking kinunot kasi magkikinunot ulit ako. And then, ito, green chili. Hindi ito maanghang masyado. Wala. Kaya, meron ako yung, Thailand na chili, yung sobrang anghang talaga. And then, meron akong binili dito na
dalawang apples na hindi ko pa kasi na-try. Na-curious lang ako. Ito yung ibang nakalagay. So, ayan. Dalawa nito. Mahal ang kilo nito eh. Magkano kaya to? $7 a kilo yata. Kasi yung regular is 3. O, kuya sa... Yes? is kuya? that from Coles? Yeah. And then bananas. Well, I only bought 2, Mum. I'm Because just they're gonna try that one. Okay, we're gonna put that one. Yes. Okay. No, Holly. No, Holly. No, Holly. Tingnan niyo si Holly. Gumagawa na sa litong castle. So, kain ko na ito kasi ginagawa na ni Holly yung castle to. Eto, bumila ko ng coconut cream. 4. Eto, 4 nito. O, 3. 4 na coconut cream. Tapos, etong carnation na evap. 1. Tapos, give me that one, Baba. You don't need to build that castle, Baba. And peanut butter na crunchy para sa aking kare-kare. Put that mango there, Baba. Okay. Next is, ito nang nasa harapan ko. Ito yung biscuit bar ng Cadbury. So, bumila ko ng... Wait, Baba, wait. Diba? O, nag-agawan sila. 1, 2, 3, 4. Wait, Holly. 4. Tapos, bumili ako ng Cadbury Oreo. Ayan. And, bumili ako ng special treats na Cadbury. Madami akong bilhin chocolates kasi si John. Tapos, Maltesers. Ayan. And then, Freddo. Crunch. 2 crunch. Oh, Dad likes it. 3. Yes. Be quiet, Baba. 3. 3 crunch. And, nasan yung iba? Meron pa yan. Tapos, bumili na ako ng croissant. 3. 3 kayo. Sa isang plastic, meron siyang 3 piraso. So, ayan. Para sa ham and cheese. Okay. Tapos, ito. Puri here, kuya. And, dito naman, ito yung bihira kong bilhin sa kanila. Bumili ako ng Cheetos, yung balls. Ayan. Cheese. Bacon balls. Here's some Oreos. Oreos. Oh. Chicken balls. Cheese balls ulit. Cheetos. like cheese balls. Yes. Teddy bears. Teddy bears. Lagi kong binibili. Tapos, ito, bumili ako yung dry yeast. Yes. So, ito. Marami akong binili ngayon na junk food, guys. I love you too. And ito, bumili ako ng... Bumili ako nitong... Junkies. Is it? Junkies? Yes. First time ko... Not yet. No, we got it's a different, it's the same. Meron siya. No, Diba? but this time it's crunchy. Crunchy. We never have this We had the chicken one last time. We had the chicken one last time. From There's Kai. all different colors now. Yeah, so eto, meron siyang salt and vinegar, chicken flavor, tapos original salted. Ayan. So, bumili ako nito. First time ko itong bilhin. And eto, binibili ko to, pero hindi lagi. Minsan, bihirang-minsan Salt lang. and vinegar. Oh, tell them what's this. Ito yung Salt and- pins na meron siyang salt and vinegar, Vinegar, original, and light and tannin. So, ayan. Tapos, ano pa ba? Tapos, pumunta ako ng Kmart nung bumili ako ng toys para sa friend ni Isa. Bumili ulit ako nitong etong glass food storage. Ano lang to, $6 lang. Gusto ko to. So, yan. Tapos, ano pa ba, kuya? Ano pa ba? This one. Eto. More, tinapay, guys. Eto yung, yung hotdog rolls. Bumili ako niyan, 2. Sa Cold Stone, dito sa Baker's Delight. Ayan, 2 niyan. Tapos bumili ako ng grapes. And eto, more chocolate. Crunch. Crunch. And then, Cadbury. Milk chocolate. And, ayan, chocolate. And, flake. Ayan. And eto yung bago. Never pa namin ito na-try. Freddy Frog. Yeah, I've had the strawberry. Strawberry? Yeah, I've Where? had that one. I don't know. This is my first time. Buying. I've had it before though. Yeah, but ako first time kong bumili nito. Oh, eto. And get me that one. Mom, can I get a drink? Yeah, wait. And bumili ako ng canola oil. So I think Mom, can I that's put all it. these in here? Yes.
And then, pumunta rin ako sa ano guys, sa butcher. Para sa ano ni Jan. Wait, excuse me. Sa mga meat. Ito yung mga meat ni Jan. So, meron tayong scotch na steak. 3 itong binili ko. Ayan. 3 nito. And then, burgers. Diba ang ingay? Which one? Burgers. And eto guys, yung masarap. Eto yung masarap na ano na What is that? cold ano. Eto yung tangi. Ang And tawag this is water. Yeah, eto yung tangi sauce. Tomato to guys. Nandito na si Jan. Napunto din kayo guys. Yeah, they had a shower. Fresh. Oh, Okay, what's my hair? padanin muna natin si Jan. Go honey. Oh, your hair. How? Careful lang! Linakarang kayo guys. And eto nga, yung tangi na tomato. Masarap to as And isa Mom, you got the chocolate for Daddy. sa summer. So I masarap to. got buy you chocolate. You didn't buy chocolate? I did. But here's my dad's chocolate. Oh, and chocolate for daddy. That one, favorite. Oh, give it to daddy. Oh, now. No, daddy's. And Not yet, come on. beef schnitzel. Ooh. Tatlo ni apat. And Mom, why did you get chicken? Apat nito. Apat. Ngayon na ba? Apat Stuff nito. first, do stuff first. And then, eto yung Sausage. sausage. So, ayan yung nabili natin sa, ano, sa, tawag nun, sa, Good man, that's only Yeah. one left. this is the last one. Pumunta rin ako sa Last food. one? Yeah, sa Foodland. Yeah, wait. And eto sa cheese apple to. Kalapit lang to sa Baker's Delight. Bumili ako ng Charmidor and LED France na ano, cheese. Mag-amag siya guys, oh. What is that? Masarap siya sa toast na nagme-melt yung cheese. Ayan, kita nyo, may amag siya, oh. Touchdown. Ayan. Kita nyo ba? Ayan, may amag siya, guys. Mag-expire to sa ano pa, sa November. So, hindi pa talaga siya, ano, The sira. 12? May amag lang talaga siya. That means next month. Yeah, so eto, tapos 24. eto, masarap din to. Eto yung Normantal. Naughty and creamy. Si Holly umiiyak doon kasi gusto niya kumain ng chocolate. And, yeah. So, bumili ako nitong dalawa. Dalawa nitong merong amag. merong amag. Ayan, tapos isa nitong Normantal na naughty and creamy. And, eto naman sa Foodland. Di ba ang gulo? I'm not gonna pick the next one. Ha? No. Bumili ako ng That's me. green papaya para sa aking ginataang manok. Ayan, gagawa ko ng ginataang manok, guys. Tapos, eto yung... Oh no, what's this next? and eto yung Oh, good. papaya. Ayan. $6 a kilo. What's in there? Papaya na, don't touch. No, And what's the next one? chicken feet. Ayan, masarap to. You try. Kasi mag-aadobo ako. Masarap tong adobohin, tapos i-barbecue mo. Ayan. Meron sa Foodland. Alam niyo ba, bumili ako nito sa... Mom, that's so sa funny. sa ano sa Adelaide, and pinalagay ko kayo dyan sa freezer doon sa may ano sa may ano sa I'd like isang to shed. eggs off. Alam niyo bang hindi niyo nailagay sa freezer? Nasa labas na, oh nga, nasa freezer pero sa ibabaw. So nasira yun, tsaka yung octopus, yung baby octopus na binili ko. Kung maalala niyo, pumunta ako ng Asian store para bilhin yun, pero wala eh. So yun na yun. And then eto, potato para sa potato salad. What's So, this? ang gulo ng aming haul, guys. So, yun na yung haul natin for today. What happened to your, ano, kuya? Nasugatan ka? When we were playing football. Okay, guys. So, Someone let's hit go. me Okay, on say, the foot. okay, say bye-bye na. May sugat si kuya sa, ano, sa Bye-bye. kanyang, dito ba? Sa likod ng paa niya. Dito. On the feet. Yeah. So, yun na guys yung haul natin. Thank you. Ang gulo-gulo. Pasensyahan nyo na. So, please like, please subscribe. If you haven't yet. See you on our next vlog. Bye. What's wrong? If you want chocolate.